Noah is a Filipino citizen now. See? Now, look at that. He loves the Philippines now. You don't hate Philippines anymore? All right. Hi. Trump got shot. Ha? Trump got shot. Oh, Ano? si Trump gintero. Uy, yun di. Buhe? Uy, magkikwan gid, may threat gid siya. Pati yun siya sa mga demokrat ng mga sapat. You love the Philippines, ha? Alright, ready? Ako pa. Ah. Ako mo naman. Kuhain naman sila na magiloy. Noah, closer. Sige lang. I cannot see you, Noah. Closer. No, close here. Yeah, like that, okay? Oo, may heart. Oo, nagakwan siyang heart to. You love the Philippines. He's a Filipino now. Right there in the circle of the love of ODO. Poke your head there. Right there. Tata. One more. Ano na? Solo ko na solo. Gusto yun. Right there. What about there? And your head and the O. Tara na, basta na. More na kinangako. Ha? Kinsa man si James? Ikaw? Vince, ikaw? Okay. Noah, sunod na. Morning, sir. Morning. Sunod na, Noah. Noah, Maura na yung ako na inumduman. 1980 pa ko di. Wa ka pa matawa na. Wala pa? Baka ako pa nagpatawa sa imo. Asan ka man pinanganak? Sa Southwestern?
Argao. Oh, dalagit. Lagi. Oh, kami dira kami nagakuan, ano ni, rural. 2 weeks ang rotation namin diyan. Karon na pagyapon ang Southwestern. Mao na. Ang charger mo ato sa bag mo. Ate, Ha? ang mga charger mo to sa bag. I have some here in my backpack. Most is here. Yeah, can I have one? That's a US. Can we do right now? Kung inabed kay gamito niyang cellphone ko yung charger pad niya lagi. Yeah. iPad na nila. Sa ako na lang laptop lang nila. Hindi ko na Hindi dira nang nasa inyo na kanay. So the laptop, I don't want it. I don't want to lose it. Amo nang Mandawi, beer, wala na dirang beer nga dako. Kay kinsa nagurot. Dako-dako na ng beer naman. San Miguel Beer Pilsen. Amo nang Mandawi Brewery. Dua Manila Brewery kag Mandawi. Aragyapon. Wa pagyapon mahurot. Alright. Ako diri tapakan ko sila. Sa per na si Tanduay. Tanduay naman to. Wa na kanyiho. Mao na sa una mong gininom. Pag wa na kabi kwarta. Sikat na din anyiho eh. Nagtano pa to? Wala na. 65 na. Pero Tanduay na pa. Dugay man ko kabalik din siya. We were here Kita pa to. 5 years ago. That was 2016 pa to. 26 years ago na to. 6 years ago? 8. 8? Yeah. When we first here in Hall kita. that was 2016. 16 gani. Oh, wa pa na oh, maayo. Maayong pag-abot. You know what? Their driving here is look better. Organized. Yeah. See, there's a lane. Look, you have a lane. They have. You have not how many lanes? you have not yet seen the downtown Colon. Gubot pang gyapon Iloilo. ang Colon. O dili na Lubot na gyapon. ang gubot ng dagyapon. Pero na naman ang shopping mall dira sa White Gold pagalin ko. Nindot na. Mao nang sikat na gin-develop. Hospital Ang na, White Gold. Maayo. Hospital. Maayo hotel an hospital Hotel sa na. baba, ma'am. Aba. Hotel sa babaw. Ah. Maayos. Way pa nito. Maayo. Mayong buntag. Good morning. Ayo. Ayo. Hop. Hop. Tangina. Mayo sa magbangking-bangking ka. Hop. Linusot yun naman to. Gingkat yun naman oh. Oh, masagira na sa tangso sipon yun na kag. Dira sa Argao ka sabot naman kamo da Ilonggo, di ba? Sa baba. Oh. Oh, yeah? Kay dira sa Toledo o San Carlos. Sulti man sila sa ikwan. Di ba? Naaruro no next time kay makapalit ko og pick up kay balik ko di kan lang. Pwede Diretso. man ko ano sir? From Iloilo. Dumaguete. Oh, Dumaguete. Ah, Lusot ka to sa Usamis or may classmate man ko da si Dr. Caballo na amigo ko. Gusto yaman to magpa-share ko to siya. In Facebook friend ko, in message ko. Amo ni siya. Oo, taxi. We just entered Mandawi City. may So- ari nito ma'am George. Ha? Kakilala niya yung... Oo, kakilala niyong katrabaho ko. Trabaho niya. No, this is a different Mandawi City we used before. Di ng City Health di sa Cebu. Basta lagyan na di on the way to kwan mo. Uptown. Wala. Ha? Uptown yung city. Wala mo na. City Hall. Garutit kami da. Everyone wants to be rotated there and ma-extension sa City Health. Gusto namon mapa-extension da. Tanan gusto magdira ma-sign. You know why? Tanan nga hostes di sa Cebu. Kami ang examen.
Kami ang watag sa kung may star ang imong kwan, hindi ka obra sa club, sa night club. Kay kaming naga-smash sa kwan sila. Swear sa smear. Mga bukoy gitu. Pero tanan hindi ganahan ma-extensionan, pero pag City Health extension, abaw. Kay pagka sayo buntag pa na mga 7 o'clock, abot na ang mga van, gawas na ang mga babae. Ang iba naga-duster lang, ang iba wala pa ka. Ay, wala siyang mga kwanti. City Health somewhere here. Wala magyan na from sa kwan. Doon na sa kwan, doon na sa White Gold. May mga kwan na mga hospital. Paanta na lang nag-video. Ay, gana video nagali ko. Okay ka lang ba? What is this? You wanna put your feet up? Yosemite. Oh, daghan di mga hospital, no? Mga University yan. medical tourism. Oo, mga taga-kwan di rin nagapatambal. Barato lang. Ano na yung ng SNR ni? It's like Costco. Ha? It's like a Costco. Yeah, okay. Membership, kwan? Membership. And they sell like 2 months yun? Nindot ang Iloilo, no? Dito na. Pero dili sa kaperde sa Cebu gyapon. Overcrowded na kami dito, sir. Oo. very Pues, yun, damo, daga ng mga tao. grabe traffic. Buti nga lang. Ngayon, Domingo. Oh, may Radisson sila damam, no? Radisson Hotel. Tagal na yan. Oo, mga kwana sa Amerika eh. Radisson Waterfront. Hindi na na okay na niya. Anak, put your head here. Unsa na ni nga kwan? City na ni dili pa. Cebu City. Ano pa gigyan itong nainomduman ko dere wala na. Tunnel. Ano no? Sa Tunnel, Plaza Independencia, City Hall. Nandyan. Wala na. The Erica's gonna go to Japan in November. Ako man ang sa Pomona, wala pa nakawan yan. Ako sa Erica mga so kanina nga baka iman yan so kung yung friend ni Imana sa April nag-interview na to last time his manager mas nakakayad sa Pomona ilaga ni house of opening man ako Erica i-applyan niya ayun ako dakong hospital dakong responsibilidad ako that's why you get paid 120 Luway ko ka dom siniaw. Bago lang ni nga dugay na. Luway ko ka dom sining tunnel nga ni. Ang taas ano sir, Plaza Independencia, City Hall sa kilid. Ano na? Ang sa taas nito kay City Hall sa kilid, then para Kulon. Talisa. Ati wala pa ani mga 1980s wala pa na pagulang siguro na kani another bridge ni wala pa ni kanito. Ano nga bridge ni? Sisilex. Ha? Sisilex. Amo nang insileg nga bag-o. Oo. Going to kwan man ni, Mactan. Cordoba. Cordoba. Lapu-Lapu. this city is wala ni kwan ni. Sinilang na eh. Look at that. Mga shanty. So this is the end select
bridge going to Lapu-Lapu City. This was not yet built when I was studying here. Amo ng SM nga tako? Sisay. Mega SM? Ma'am, dira kita nagkatokag. South Road proper. Dire tagindala ni Gilbert. Yeah, I have video here. We will bring. Opo na Angel kag. I remember we met up, we ate. First time we come in here. Oh, South Coast City. So this is the SM City. I don't know. I think this is much bigger than the SM Iloilo. Much bigger. And they are constructing another, I don't know what is that, another mall complex, okay? So we've been here before 2016. I think that was this was newly built. That was the time. Alright. Coastal ginaganta, no? Ha? Ang ano? Ano ng New Star Kwan? Hotel and casino. Hotel and Casino. Pinakamalaking casino yun. Wala na dito sa Beverly? Sa Bukid? Wala na? Dugay na, no? Kay sa na to, casino ko, dire floating casino. Ang sa ang sa Manila Bay nga casino nga barko dire gindala tapos murag na sunog to. Ginbali nila to sa Beverly Hills. I don't know. So amo na ni karon ang casino. May upuan sa waterfront na karaan. Oh, I miss the casino. I-describe mo sa amon mga lugar bit parang ano unsa naman eh? Bago naman hotel? CDM? Anong CDM? Residential, Amarok Subdivision. Cebu Development Marketing. Oh, bago man mo yun. El Corso. Ayan, El Corso. Pelinvest. What is that? This is San Remo. Look at the kanan. El Corso. Mall man eh ang kwan. Kompetensya sa SM. Adele. Kaya sila restaurant. Mga restaurant, casino, hotel. Wala hotel. Guwapo no? Hasta gini dito? Ang kasya? No. This is the city, Karkar, the town of Karkar. And those are acacia tree, symbolic of masonry. Amon siya? Hinong dalawa pa daking kasada. Hindi lang mabutol. Okay.
man? Simala? Sima. That's right. Ano ganing ngalan niya? Himala? Sima, that's right. Sima. So, this is the way to Cebu nga. Barili. I never been to this place before when I was here studying in Cebu, but I heard the name of the town. This is the first time I've been here. I always hear this. So, Cebu Provincial Hospital. Oh, mao di diri ang kwan, Provincial Hospital. Diri ni sa Karkar. Karkar. Sa Iloilo, sa pututan ng Provincial Hospital eh. Sa South Titira. Sa South, naasad sa North. Duwa ang Provincial Hospital. Ano ang sa North? Ano nga taon? Danau? Danau. Kay progressive man ng Danau. Dala ka pa kapalit og paltek, no? Minsan ang mga mayor, mga Dorano gyapon. O dili na gid na makuha ang mga Dorano dan. Ilahan na ang lugar. Ha? Isuod na sila sa Cebu City. Ang mga Dorano naga sa politika. Grabe na nga goberna political power nila, no? Lechon. Lechon. Oh. Chicharon. Si Charon eh. Pero gusto ko matilawan ng Karkar si Charon eh. Ang simbahan man na. Iglesia. I don't have battery. Kung dili pa na mao ang malag. Amo ni? Dili pa na mao. Dami ko yan doon. Bago to yung simbahan, no? Yeah. We are now in Cebu nga town. Ay, last na. We're visiting the Gani. Gani doon. we're visit the Simala. Simba na yan. Himala? Simala. Sima. Himala. Himala Church. Oh. Buti si Manang Huawei sa bungta. I don't know. This is uphill going to the Simala All the parts. Church. Okay. With these people there who are going for When it is ano tata, it's already Baku will show you in when the ano, gani kami, when the skin of the coconut is already brown. So it's Copra. yeah, Copra. it's the time you're gonna make coconut milk. Yeah, you have to wait till it's Yeah. not here when the coconut is green. That's not ready yet. You have to wait till it's brown. And then there's a And then machine when it's brown, gonna
si Malana ni. Wala na. Dagat pa nila. They still raise prawn. Okay. Probably they have a local market for prawn here. Simin. Hindi na, we're almost there na. There were 2 hours drive. It's 2.5. So, alarm ako 11 o'clock pinang Yan mo siya. Di ba ano yun? Airport. Baligya sang Selling flowers. flower. Oh, hi. I'll just bring Ay, nang mga pila man ang Like ha? 50. 50 pesos? Ang usa ka flower? Ari ng pakingan. Oh, see, look at this. Look at this, Dad. Oh. Ang kalo, oh. Nice tao. So, ikaw lang bala mag-parking. Ibilin mo lang kami dito. O koyog ta. Ay, okay lang mo sana. Dili, pag pwede kami kabalo mag... Sige, gonna stay na lang sa car, no, right? Yes, sir. Yeah. message lang kita ano matapos. I-drop mo lang kami o Kita makita. tapos